Ang mga kawikaan ni Solomon, Chapter 8. Hindi ba sumisigaw ang karunungan at ang pag-unawa ay naglalabas ng kanyang tinig? Siya'y nakatayo sa taluktok ng matataas na dako, sa daan sa mga dako ng mga landas. Siya'y sumisigaw sa mga pintuang bayan, sa pasukan ng bayan, sa pagpasok sa mga pintuan. Sa inyo o mga tao, ako ay tumatawag. Ang aking tinig ay sa mga anak ng tao. O kayo mga musmus, unawain ninyo ang karunungan, at kayo mga mangmang, kayo'y maging maunawain ang puso. Pakinggan, sapagkat magsasalita ako ng mga mahuhusay na bagay, at ang pagbukas ng aking mga labi ay magiging matuwid ng mga bagay. Sapagkat ang aking bibig ay magsasalita ng katotohanan, at ang kasamaan ay kasuklam-suklam sa aking mga labi. Lahat ng mga salita ng aking bibig ay nasa katuwiran. Walang suwail o mali sa kanila. Lahat sila ay malinaw sa kanya na nakakaunawa at matuwid sa kanila na nakakasumpong ng kaalaman. Tanggapin niyo ang aking turo at hindi ang pilak at kaalaman kaysa piniling ginto. Sapagkat ang karunungan ay maigi kaysa mga rubi at ang lahat ng mga bagay na maaaring ninanais ay hindi maihahambing dito. Ako ang karunungan ay tumatahan na may kasinuban at nakasusumpo ng kaalaman sa mga matalinong imbensyon. Ang pagkatakot sa Panginoon ay ang pagkapuot sa kasamaan, kayabangan, kahambugan, at masamang lakad at suwail na bibig ay aking kinapupuotan. Ang payo ay akin at mabuting karunungan, ako'y unawa, ako ay may lakas. Sa pamamagitan ko ay naghahari ang mga hari at ang mga prinsipe ay naghahatol ng katarungan. Sa pamamagitan ko ay namumuno ang mga prinsipe at mga marangal na tao. Sa mga tuwid bagay ang lahat ng mga hukom sa lupa. Iniibig ko ang mga umiibig sa akin at iyong mga naghahanap sa akin ng maaga ay mga kasumpong sa akin. Ang kayamanan at karangalan ay nasa akin. Oo, matibay na kayamanan at katuwiran. Ang aking bunga ay maigi kaysa ginto, oo, kaysa dalisay ng ginto, at ang aking kita kaysa sa piling pilak. Ako'y pumapatnubay sa daan ng katwiran, sa gitna ng mga landas ng kahatulan, upang aking maipamana ang mga umiibig sa akin, at pupunuin ko ang kanilang mga kayamanan. Inari ako ng Panginoon sa pasimula ng kanyang daan, bago ang kanyang mga gawa noong una. Ako ay itinayo mula sa walang hanggan, mula sa pasimula o kailanman bago ang lupa. Nang wala pa mga kalaliman, ako ay inilabas. Nung wala pa mga bukal na sagana sa tubig. Bago ang mga bundok ay nilagay, bago ang mga burol ay inilabas ako. Samantalang hindi pa niya ginagawa ang lupa o ang mga parang o ang pinakamataas na bahagi ng alabok ng sanglibutan. Nang kanyang ihanda ang langit, ako'y nandoon. Nang siya'y maglagay ng palibot sa ibabaw ng kalaliman. Nang kanyang itatag ang mga ulap sa itaas. Nang kanyang palakasin ang mga bukal ng kalaliman. Nang kanyang ibigay sa dagat ang kanyang pasya na ang tubig ay huwag makalampas sa kanyang utos. Nang kanyang itinakda ang mga pundasyon ng lupa. Nang magkagayoy na sa tabi niya ako, na gaya ng pinalaki na kasama niya. At ako'y araw-araw na kanyang kaluguran. Na nagagalak na laging nasa harap niya. Nagsasaya sa matitirhang bahagi ng kanyang lupa at ang aking mga kaluguran ay kasama ng mga anak ng tao. Ngayon nga'y dinggin ninyo ako o kayong mga anak sapagkat mapalad silang nagsisiingat ng aking mga daan. Dinggin mo ang turo at magpakapantas ka at huwag mong tanggihan. Mapalad ang tao na nakikinig sa akin na nagbabantay araw-araw sa aking mga pintuang daan. Na naghihintay sa mga haligi ng aking mga pintuan. Sapagkat ang nakakasumpong sa akin ay nakakasumpong ng buhay at makakamit ang lingap ng Panginoon. Ngunit siya na nagkakasala laban sa akin ay gumagawa ng masama sa kanyang sariling kaluluwa. Silang lahat na napopuot sa akin ay umiibig sa kamatayan.